Good morning, guys, and welcome back to Morning Math with Teacher Renz. So, topic natin ngayon ay solving quadratic equations by extracting the square root. Simple lang naman yung method na to. And it's useful if your quadratic equation is dito, x squared equals c. Yan. So, mga ganyan. Because simple lang yung process niya. Ilipat mo lang yung squared sa kabila, cancel out yung square sa left side, and magiging square root or radical sign sa right side. Then, simplify. Ganun lang. Pretty basic. And kagabi, meron mga problems na sinolve ko. And we'll try to review that today. So, let's go. Alright guys, so time check tayo. It's 10:30 Antok na. and solve tayo ng math problems. Tonight's topic is solving quadratic equations by Antok na yun. extracting the square root yun. Alright? So, ready na matulog yun. Sensya na, medyo antok na ako pero hey, math. Kaya yan. Start tayo. Rock and roll ka pa. Alright. Solving quadratic equations by extracting the square root. Solve for x. Yan, look at our problem sa number 1. Ganun yung format niya kagaya na sinabi ko kanina. X squared equals c, wherein c is a real number. So, the main method niya is a square root mo both sides. Yan. Naglag. Talaga pag inaantok eh. But it increases focus kasi. So, ayun. So, what's the square root of 49? Come on. Yon. Yeah. Dito may nakalimutan ako sa number 1. Di ko na agad naalala. Ayan. Always write plus or minus. Okay. So, you have to consider. Yung square root ng 49, pwede siyang positive 7 or negative 7. Now, we have to consider na baka positive 7 or baka negative 7 yung number. Kaya plus or minus. Yan. Ayun, ninote ko pala. Don't forget to write plus or minus. Okay? And yung reason dyan, kasi positive 7 squared equals 49, pero negative 7 squared equals 49 din. Parehas lang. Kaya, plus or minus. Okay? Tandaan nyo yan, guys. Okay, next number 2. Ito medyo tricky kasi may plus 3. Pero just the same. Transpose mo lang. And how do we transpose? We minus both sides by yung number kung ano yung transpose natin. More or less, ganun. Okay, so minus 3 both sides. M squared equals, ano ba yan? Tagal mag-isip. Yun, 48. Ngayon, kagaya ng number 1, square root. Para matanggal yung squared. So, cancel out. 48 squared. Ano yan? M equals. Okay. Kunyari, alam kagad, pero hindi niya talaga alam yan. Alam ko dito ko yan eh. Dito ko tinanggal yung notebook eh. Kasi tinignan ko na maayos. Pero, cut na natin to. Alright. 16 times 3 lang eh. 16 times 3. Muntik ko magkamali. 16 times 3. Yan. Uy, 3. Yun. Pakabagal. Yun. Don't forget. Plus or minus. Tapos, yan. Kailangan lahat naka-encase dun sa radical sign. Kasi dun siya galing eh. Hindi mo pwedeng ihiwalay sa radical sign yun. Kasi nga galing siya sa loob ng radical sign.
So, what's 16 squared? Ay, 16 square root of 16, sorry. It's 4. So, yun na yung main answer natin. Plus or minus 4 square root of 3. M equals plus or minus 4 square root of 3. Okay. Kalimutang i-box yung answer. Kailangan lagi naka-box yan. Alright. Next, number 3. Again, uma-up yung difficulty ng problem, pero ganun lang din. Yan, 71 plus 9. Hindi ko na sinulat yung mismong process niya kasi ganun lang din naman. Add both sides by 9 para ma-eliminate yung 9 sa left side. Okay. 80. 71 plus 9 equals 80. Divide both sides by 4. Sorry. Sana nag-almusal na kayo. Medyo kakaalmusal ko lang eh. Yeah, x squared equals 80 divided by 4 is 20. So, square root both sides para ma-eliminate yung squared sa left side. Cancel, cancel. X equals, what's the square root of 20? Ano, Renz? Ha? Ano factor ng 20 na merong square root? Anong factor ng 20 ang merong perfect square? 4 times 5. Bulan tagal eh. Yun. 4 times 5. Yun. Bulan tagal eh. Okay. Nakukunin mo yung square root ng 4. What's the square root of 4? Anong number na pag binultiply mo ng na sa sarili niya equals 4? Diyos ko po. The basics of basics. Plus or minus 2 square root of 5. Yan. Spoil ko na kasi tagal eh. Tagal magsulat. Yon. Alright, number 4. Sa number 4, medyo tricky siya kasi nakita mo yung squared eh. So, tapos nakita ka ng parentheses. So, tempted ka na squared yung nasa parentheses. But, just the same with the other sa mga nasa taas na problems, is square root mo lang. Ganun lang. You know, square root mo lang. Plus or minus square root of negative 32. Ngayon, negative 32, it's a tricky number kasi it's negative. Okay? Walang square root ang negative numbers. Wala. Pero may factor siya. Anong factor ng negative 32? Ayan. Napaisip. Ay, hindi pa pala. Ipa-plus mo muna. Okay? Ipa-plus mo muna yung 3 both sides. Dito sa part na yun, previous part, hindi mo na kailangan ilagay yung parentheses. Sobrang anto ko na siguro dyan, kaya hindi ko na naalala yun. Nakabahan ako ah. Feeling ko may mali dito ah. Ayun. Add both sides by 3. Yung side na nasa left, magiging 0. So, magiging 5x na lang siya. 5x equals plus or minus square root of negative 32 plus 3. Nasa labas ng radical sign yung 3. Okay? Nasa labas siya ng 3. So, yung divide both sides by 5 to cancel out the left side. Cancel out yung 5 sa left side. So, x equals plus or minus. So, anong factors na negative 32? Anong dalawang numbers na pwede mo i-multiply na magiging negative 32? Okay? 16 tsaka negative 2. Negative 2. Mali ka. Kaya, mat pa ng gabi. Tingin yan. Negative 2. 16 times negative 2 yan, guys. May iniwala dyan sa nasa video yan. Okay? Mali yan. Yabang po, nilapit pa sa camera. Although tama yung 4. Positive 16. Kaso, dapat
Dapat talaga negative 2 yun. Okay? Isipin mo 16 times 2, negative 32. Hindi ganun. 16 times negative 2. Yun, ang 32. Okay? Negative 32. Kailangan negative yung 2. Okay? Pause nga muna natin. GGEC ka pa. Ay nako. Bakit kailangan yung 2 yung negative? Hindi yung 16. Pwede namang 16 times negative 16 times positive 2. Negative 32 pa rin yun. Magkakaroon ulit tayo ng problem dun eh. Kasi negative yung 16. Hindi mo siya pwedeng kunan ng square root. Kung yung 2 naman yung negative, makukuha naman ng square root yung 16. Simplify mo pa siya. Kaya yung 16, yung positive natin. Okay? Positive 16 times negative 2 equals negative 32. Yung nawala dyan. Ito. Yan. Mali yan. Mali number 4. Okay? Tuloy natin. Like and subscribe. Mali number 4. Pero ayun. We learn from our mistakes. Tayo matakot magkamali. Pag nagkakamali tayo, natututo tayo. Kasi nakakachamba tayong tama. Wala tayo natutunan. Chamba lang. Alright? And if you have suggestions kung ano i-content natin, kahit ano, reaction video tayo ng kung ano man or whatever. Pero, wag na natin lagay dito. Kita yung pagkakamali ko eh. Nice. If you have suggestions, ideas, comment nyo lang. Gawa natin ng video yan. Kung meron kayong mga problems na nahihirapan kayo, send nyo sa akin sa email ko. Lagay ko dito. Or dito. Hindi ko lang kung saan. So dyan. Nandyan. Wherever. Shoutout kay Sam na tumutulong sa akin. Nagtatanong ako sa kanya ng mga solutions, and kung gusto niyo ng tutor sa math na malupit, kontakin niyo lang si Master. Hindi niyo kilala si Master, bakit? Kilala niyo yun. Kilala niyo si Master. Okay? So, I'll see you next video. Once again, this is Morning Math with Teacher Renz. Bye. Mali.